Basically, yung sa Valorant team, malaking adjustment siya. Kasi, first time namin lahat na mag-abroad ng ganun katagal. Usually kasi 3 weeks lang kami or 4 weeks for events. And this time, parang 6 months kami sa Korea. Medyo nahirapan kami kasi, let's say, may mga times na kailangan namin mag-release ng stress. Pag sa PH kasi mas madali, parang meet mo yung friends mo, labas lang kayo together, or with family. Sa Korea, we need to depend on each other kasi. Ako naman, hindi ko naman first time mag-bootcamp sa ibang bansa. Tulong talaga sa amin yun na malaki, especially sa akin as a captain. Yung mga player, mas nababantayan, mas kita ko. Parang hindi naman sila makalabas mag-isa since wala talagang pupuntahan. Siguro yung challenge lang para sa akin, yung individual feelings ng mga players na hindi ko alam homesick na pala si Gento. Parang, syempre, kahit naman gaano kami ka-open, meron, syempre hindi yan masasabi sila, hindi ko alam kung. So, yun lang yung mga worried ko. Pero overall, parang okay naman. Feeling ko okay naman yung mga players. Mahirap kasi as a manager kasi for me, may inaayos ako outside the game and inside the game. And minsan, pag sabay-sabay lahat yan, ang hirap talagang ayusin. Example, may misunderstanding kami. Usually, yung ginagawa ko, kakausapin ko muna sila individually bago ako magseset na meeting together. And maging honest sa isa't isa, yun yung laging parang protocol namin. Pero in a nice way. Walang sigawan, walang inisan. Yun. Hi, Secret Fam. What's up? Super happy kami nung nakapasok kami sa franchise league. Kasi at the same time, kami yung team na nagre-represent sa PH. Siyempre, parang gusto namin maging proud yung country namin and yung mga fans. Yung hardest part kasi sa akin is mag-isa ako sa Korea. So lahat, ako lang talaga. Business side, team side. Nahirapan ako dun kasi parang 4-in-1 ako dun. Pero masaya siya kasi nagre-represent ka nga. Pero mahirap siya, sa totoo lang. Siguro yung factor na first time namin nagsama-sama together nang matagal. As in like 24/7 for 6 months na magkakasama kami. Para sa akin kasi di naman siya ganun ka malaking adjustment kasi usually nasa bahay lang din ako. Gagala lang tapos explore lang around sa area. So, tingnan namin kung saan pwede kumain, saan yung mga convenience store. Siguro yung namimiss ko lang, yun nga, yung pag lumabas ka, naintindihan mo yung mga tao sa paligid mo, parang, kasi minsan may mapapatawa ka na lang dyan, kain ka sa restaurant, syempre may mga nagbibiroan dyan sa gilid, sa mga kalye. Kailangan namin gumamit ng apps para makipag-usap sa kanila since wala naman nagko-Korean sa amin. Madalas nagkaka-miscommunicate sa mga pagbibili ka ng gamit or kahit ano. Yung experience this year, definitely magagamit siya for next year since madami ako natutunan sa first year ng franchise. Madami ako nakuha, pati pwede ko siyang gamitin for next year. Yung quality of life sa Korea, mas maganda kesa dito sa Pilipinas, obviously. Kasi yung bansa na yun parang kompleto lahat eh. Sa convenience store nila, mas madami kang makikita doon compare dito. Pero hindi ko man sinasabi na pangit yung Pilipinas. Sinasabi ko lang na yung quality of life doon, parang napapagaan yung buhay mo. Kumbaga, mas simple. So, na-affect yun in a good way kasi hindi na namin kailangan i-stress yung sarili namin sa mga bagay na kailangan namin for everyday life. Uy! Manny Pacquiao! Yung unang linggo na nasa Korea kami kasi since nagsisettle pa lang kami, may mga gamit pa na kailangan makompleto. So yun yung adjustment phase. Nag-perform naman kami maganda dun sa tournament prior to moving from Korea. So siguro sa daily routine namin, medyo may cycle talaga kami. Hello Secret Fam, nandito kami sa DCT Pacific phase of rehearsal. Bukas pa kasi yun. Same lang kami lahat eh, yung ginagawa natin. Gising, kain, tas scream, tas yun, individual rank, tas tulog.
Tsaka minsan lumalabas kami para mag-content and mag-mall. Kumain kami ng mga samgyup and stuff sa Korea na di namin alam. Wala, di masarap. Di joke lang. Hindi naman pwede na puro Valorant lang whole week. Kumbaga kailangan may onting detox din kasi medyo toxic na parang binabadbad mo lang yung sarili mo sa work. So yeah. For me kasi, parang, walang malaking factor na kailangan namin baguhin. For me kasi ginawa namin lahat eh. Parang hindi ko ramdam na nagkulang kami. Same pa rin, talagang pinag-aaralan pa rin namin ba't kami natalo or yung reason doon, parang inaaral pa rin namin. So, ngayon, nanonood kami ng Champions, Valorant Champion. Para sa amin, alam din naman namin yan as individual player na talo kami. So, wala tayong right para talagang mag-fully vacation. Siguro, ito yung time natin na itong mga nanalo, after ng Champions, magpapahinga yan. Ito yung time namin para makahabol, para mag-grind. So, habang nagpapahinga sila, habulin natin sila. Siguro yung biggest thing na natutunan namin sa Korea is yung how to get back up on your feet when you're down in the ground. Parang yung kalaban namin doon is yung best of the best Asia Pacific eh. So parang doon ka talaga napupush kung ano talaga yung maabot ng skill ng team mo, yung skill mo individually. Sobrang laking tulong nun kasi every match talaga that time is parang kailangan namin manalo. Pero no pressure pa rin para sa amin kasi yun nga, parang gusto rin talaga namin makapasok ng Masters and Champions that time. Hindi naman siya bad day siguro, bad game lang eh. Kumbaga, minsan kasi yung Valorant more on momentum based yung laro. So malaking bagay yung Korea sa amin kasi hindi lang to nagsuserve na great experience for the team. Kung ano man yung na-experience namin sa 2023, gusto namin i-improve pa sa 2024. Nung di ko makalimutan is nung tinalo namin yung DRX, tas nakapasok kami sa playoffs. Di yun expected eh. Yung sa run namin sa Pacific League, parang medyo nag-slump kami kasi first 2 games namin parang dominating kami. Then after nung mga games namin, sunod-sunod yung loss namin. Then dumating na yung time na kalaban namin yung DRX. Para sa amin, kailangan namin manalo doon eh. So yun yung parang turning point ng nag-snowball na eh. Sunod-sunod na yung momentum hanggang playoffs. Nasa isip ko nun, wala, focus lang kung ano gagawin. So, mas trip ko lang na mag-focus ako sa game para di ako mag-overthink masyado sa kalaban. Kasi na-experience ko na yun dati before nag-overthink ako tas duelist pa ako nun. So, kaya medyo mahirap. Close ko. Di ko alam. Hey, Jet, tatabi mo! Uy, wait! Flashing ako! Tamang nood muna ng Champions kasi sobrang marami ka rin matututunan doon. Lalo na yun yung parang pinaka-last na tournament this year. So, after nun, off-season, darating yung mga tournaments na invited. So, looking forward na makasali kami sa mga tournaments din. Thank you guys for supporting Team Secret Valorant team. And sa sponsors, thank you so much sa support and gagawin namin lagi yung best namin. Salamat guys, pag-suporta nyo. Thank you. Okay na yan. Sikat na bala na yan. Di naman ako sa dulo ng video, alam ko. Okay, sige. Okay na yan.